sa video na ito, mag-unbox tayo ng aking Lazada webcam. So, nabili ko siya is 679 pesos. As you can see po, galing pa siya China. So, napakalayo pa. So, ito yun, kararating lang po. So, buksan po natin. Then, pagkabukas po natin, ayan, walang package. Tsaka, so, meron na siya. Yeah. HD webcam. So, automatic na siya.